is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter na dalan at saray ay sa kiyan linawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay kaulop tan kaentabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani Lignaay Babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Lignaay Babalay. Good morning! Naimbagal daw bigat kada kayo amin, apo. Mabigya kabuasan Pangasinan Dagupan. Wadya tila lamot yung mga iparuntal na sari balita isyo ng komentaryo ni Pakar at Sari Matuan. Liknaay Balay! Siyempre, kolop kantabayo, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service, always! Tansay magtarelingkor, magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, kaulaptan kantabay timat at sayin agaw. Petsa 4 latatong tanagagi ka at bulan na Disyembre taon 2025. Agaw na Thursday. Jad technical side ang kapearom Engineer Dennis Palaganas. 21 days more to go at ating tanagagik. 21 days more to go. At balat singa agtulan na abot. May ICI so 21 days. Kinoy? Inatila kwanto? Nan? Irise. Irise? Si Senior Deputy Minority Leader Igay Irise. No akin, lapod ta nan-resign la agagik. Nan-resign at pwesto si dating DPWH Secretary si Singson. Akin kaya? Why akin bakit? Ah? May rason?
Sa ibabagada, Kasi before ituloy mo, unahan Mm. niya ng resenditan si Magalong. Kasi sa Bibit Lentejera mo original. yes. Ay, Ah. ang kargatan. Oh. Oo. Sa kwanto, nan sa ibabagatan rason to, nan singson at tatang tanagagit, at lapod bublay na laman. Mhm. Oy, health, no Ah, health. Tayo health, mo na paratan. Talaga nagmo ay why ay may agar kani andini. Oo. Hindi tayo. Lagil da sa may edad tumula kapaborito day. Pero naman minsan no sarag mo ni ngano physically pero no edad utek. Oo. Nga agmo, di ba? Oo. Di man ka nakaukulan eh. Yes. Okay. Pero no, sa itumbukan tayo, ami ibabaga ng Senior Deputy Minority Leader Igay Irise. Mhm. Ako ang tanong antoy relationship to at kinan Singson. Mhm. Ta singa sikatoy confident ito. Mhm. Ibabaga ng Singson so sa may liknaan to Mhm. at kinan Senior Deputy Minority Leader Igay Irise. So si katoy napangibabagan to, napantitiwalaan Yes. to. Nasaramay na yarin na akto na ibagadarom sikreto kwanta lang. Na ibagaton si Naibagatod si Irese. Kanyan Irese. si katutay ang ibasya. Yes. Okay. Natan sa ibabaga to natan ng Congressman Irise at atong tanagagi contrary at sa may claim to ng dating Secretary Singson Mhm. ya si Kato at man non-resign effective December 15 kapaborito ajay 15 pa naman. Oo. Okay. because of health issues. Oho. But according to May official ya imbaga statement to ya rason. But according to Irise, say makasengeg no akin because nalilik na to natan ng Singson so sa may disappointment. Okay. No Disappointment. disappointment mo singa amay jada walay term to tanod Pangasinan ni. Amay singa dismayado. Dismayado. Oo, parang Hindi ganon. aliwan kontento. Aga kontento. Aga kontento. Mhm. At no akin makasengeg ta limitado so sa may pakapanyari yabubenbenan na ICI. Teka mo? Limitado. So may pakapanyari da. Agar ka. No limitado, walay man susukat si Ren. Siguro. Anti kung Siguro. gunatumay imbaga subagok. Anti kung gunatumay salitan Independent. Yes. May kasarinlan. Oo. Tagalog. Wala kawayangan da. Kawayangan to. Independent. Yes. Bukor mo. Sige man desisyon. Si kayo'y akauloy. Makauloy. Without any intervention na Yes. manulay. Yes. Ang gapipi babali mi. No siya para tay nanang yun involved. Makauli kayo. No, independent nga eh. No holds bar. Parang ganon. Yes. Parang tayo. Nanang yun konektado so sa may kapinsan ko. Walang pakialam. Wala Dito akong tayo pakialam. sa totoo. Parang ganon. Yes, dapat. So, angang ko, si Katuye makasengeg no akin, According ni baga to- to, Irise, yasay kwanto, disappointed na si Singson because limited yung kanilang kapangyarihan na yabubunbanan daod ICI. Teka. Despite the fact that their commission is an independent commission. Limited di walay limitado di imbis siya limari bulgar mo sa kailabat. Sing umahan. Walay ibiig mo. Walay ipirag mo. Ay abalo That is tayo. according to Irese. Yes. But before imbagam niya si Irese at confidente o kato si katutan may kaututang dila. Yeah, niyari. Kaututang dila to. Doon niya nasasabi. Oh. In Bulgar to natan. In Bulgar Pero ang to natan. official reason ng Singson is Different. Yung kwanto because of Health. abig laman. Issues. Yes, abig laman. Sa kini, sa kwanto ng Singson, ng Irise, according to Singson, in related si Kato, si Kato natan so in Bulgar tumat, kapaborito ajay, question din umano ni Singson, kung bakit niya inilalagay sa panganib ang buhay niya at ng kanyang pamilya para umano maging tagalinis ng palasyo kwanto. Yun yung magpakabayani ka para sa bayan. Di ba? So, sa kwanto, natanan Irise, with the resignation of Singson,
wala ng credibility ang ICI. Nasabi And niya, therefore, sabi mo nung una, patay na. Parang oo, ganun. and Nasabi therefore, niya. it is dead. Kanto. Yun Oh, pala. patay yan na ang ICI. statement ni Erese. Mm-mm. Si Erese ay kasalukuyang Senior Deputy Minority Leader. pero Nasa congressman. opposition. Pero congressman siya. Oh. Kaya ay ko ni tanla. Pero if you would also consider yung sinasabi ni Erice, why would I risk my life and my family's life para linisin ko ang dumi? Parang may Ganto. iniwasan. Parang Oo. ganun. Ang pagkaintindi dyan. Oo. Kanya na Tapos limited not to pa. continue anymore. Tapos limited pa. Oo nga kasi, di ba? Ay, Nasakripisyo ka na nga, Mm. pero yun naman ayon kay Erice, pero kung ang pagbabasihan mo naman yung mismong tao, sabi niya health reason. Yes. So sweet Kasi they have been asking the president, the appointing officer, which is the president, kapaborito RJ, at mga kapaborito, they have been asking the president to certify as urgent yung bill granting ICI full subpena and contempt powers. Sinusulong yan sa Kongreso. Sa Kongreso. Ngayon, ngayon, na-block, paano? walang nangyayari. Hindi naaprubahan. Hindi naaprubahan. So, That is where pumasok yung disappointment ngayon ni Singson. At reason why, nag-resign na rin. Nag-file ng kanyang resignation effective December 15. So with that, palapag ni Erese, open ulit sa mind ng tao na hindi pala full yung authority nila. Yes. So, kasi sa ng madlang people dyan, ang magiging reaksyon, ba't nandyan pa yan? Yes. Sa sakini, problema da kapaborito RJ. Limited ang authority. They lack also yung power na magbigay ng proteksyon sa mga individuals implicated in the controversy. Saka yung pwede nilang makuwang testigo dyan. Para maging malit yung, di ba, investigation nila. So yung assurance for their Kasi naman kapaborito RJ, pag nakikita nyo, may nakikialam na iba. Sino pa may nakikisaw-saw sa ginagawa ng ICI? May ginagawa nga ng investigation pero nakikisaw-saw, nakikialam. Nanghuhuli, nag-i-issue ng sumpena, mga ganon. Sino bang mga departamentong nakikialam, nakikisaw-saw sa issue ng ginagawa ng ICI? Marami, di ba? Marami. Saka yung magiging kung ano yung findings, meron pa silang pupuntahan ulit. Yes. Di ba? Andyan ang ombudsman, andyan ang DILG, andyan ang DPWH. Ay, naalaw. Naalaw lari, walad ICI. Ay, maraming nakikisaw-saw eh. Ay, naku. So, asan yung independence nila? Ayun. Sakit na ulo. Imagine, gumagawa ka ng investigation, you're also risking your life, your security. Hindi pa naman pinal yung magiging findings mo dyan. Meron ka pang may pupuntahan pa eh. Doon sa pupuntahan mo, i-evaluate ulit eh. So, at saka ito pa, kapaborito Ajay. Paano yun? Dapat sila yung nag-i-issue ng subpena. Nagbibigay ng order to attend. Pero ang nangyayari, ibang nag-i-issue ng subpena. For them to attend. The ICI. Adi wala. Nasa useless. Balik ulit ako. Nasa independent. Ayun. So, kumbaga, salitang independent. Kumbaga, tama naman. Sino kaya nagsusulong na bigyan sila ng full authority? Sila mismo, they're asking. Sa Kongreso, dapat may mag-sponsor. Yes, dapat. Pabilisin nila yung gawin nilang urgent yon. Para maging yung kapanipaniwala. Kasi ngayon na lang, yun na nga yung ating haka-haka pa noon pa, kapaborito RJ. Yun na yung ating ang tawag dito yung independent. Yun na yung ating iniisip na infrastructure. Pagdududa. How independent is the independent commission? Kasi we have to remember, kapaborito RJ,
sino ba ang mga nag-appoint sa kanila? Yun ang sana tatanong. Sino yung nag-appoint? Yes, sino yung appointing authority? Yes, yun. Na maging siya, yung appointing authority, is also being involved doon sa sinasabi ni Saldico that he is also involved. Hindi ho ba ganun? So, makapaalula man. Kaya, nako. Sino na naman ang tanong ngayon, so, until when? Ito na yung, at the end of the day, nag-create nga tayo ng commission, ng body, only to find out at the end of the day that it will die a natural death. Kala ko only in the Philippines. Only in the Philippines. Ay, socialist. Natatawa nga ako kapaborito kasi isang bishop nagsalita. Nagbigay ng Thanksgiving Mass sa Kongreso, sa House of Representatives. Doon mismo? Oo, sa House of Representatives mismo. Nagmisa na doon. Pinapasok ko na yun, maluwag. Ay, oo, malaki ang Congress. Pati yung gallery ng mga tulad natin, mga media, mga bisita. Yes. Ang ganda ng kanilang at saka yung mga pagpuntahan mo yung building ng mga opisina ng mga congressman. Doon nakapalibot. Ang gaganda, ang lalamig ng kanilang mga opisina. South Wing, North Wing, yun. Ngayon, doon sa misa, sa kanyang homily, yun sa may homily to ng bishop, hantam ng timbagatod sa may congressman. Sinong bishop yan? Hindi na nabanggit kung sinong bishop yun Basta bishop. Matas na yung katungkulan sa kaparian. Oo. So nagbigay siya ng homily. At sa kanyang homily, alam mo sinabi niya sa mga congressman. Homily is ano yun? Sa Pangasinan. Diyan Pangasinan. May term yan eh. Yun, walang nguri direct naguyur. Nimong ko ninununutan. Kente ka. 1, 2, 3, 4. Nasa nguri dilag ko. Sermon. Yan. Butit na akalawit kun nguri dilag. Sermon. Yari kan mga lawit ya talaga. Sermon. Diyan sermon. Nasa may bishop, obispo, sa kwanto. At sa may congressman. Tundakila. Kwanto? Tumigil na kayo. Bispo doon. Tumigil na kayo sa mga massive corruption na nangyayari sa bansa. Kwanto? So, tumigil na kayo. Yung mensahe para sa kanila kayo. Of course, because a lot of them are also being tagged by pero alam mo kung hindi kayo involved, huwag kang magalit. Yes. Kung siya magagalit doon, siya yung involved. Yun. Kaya nga, bato-bato sa langit, tamaan, huwag magagalit. Ngayon, kapag kayo nagalit, ikaw yung pinupukol ng bato. Malinis silang lahat. But I know deep in their hearts, kapaborito RJ, and in their minds, at the back of their minds, yes po, Father, kunda. Siyempre, wala naman po kontra. No, talagan. May impimanok at kapuspuso anda. So, saman, so, sermon. Doon mismo, sa loob ng plena. Kaya nga natatawa ko. Sabi ko, ang lakas-lakas ng loob mo, Father. Kasi mismo buti, nabanggit mo yan. Antali mo ka sa may simpok na saray bubuyog, binugak mo At maong labat, tagdak kinatkat. Maong tadaka kinatkat, Father. Agaw, uman sa aliling tuman at ating tanagagit. Kasi nga may sinunggum. Pugad ng bubuyog. Marirelyon, sinunggum era. Yes. Pagka ginanon mo yan, kakainin ka nila. Pati sarang may bubuyog, no? Inisturbo mo miraratan. Usilanta ka. Kayo na. Ang gano'n ino sa amutan mo. Walang reaksyon. Walang reaksyon. So, ibig sabihin, hopefully, kapaborito RJ, wake up. Timanok at kapuspuso ang daman. It's a good call from the bishop calling their attention to stop corruption. Nako. Hopefully, at makikinig din sila kapaborito RJ na sana nga untahan at kapuspuso ang datan from that day on sa sermon ng narinig nila yung sermon ni Bishop kahit papano sabi nga ng ilan moderate your greed kahit moderate your greed given na hindi zero. Pero given na yan talaga. Pero moderate your greed. Kasi marami ng mga kapwa ninyong Pilipino talagang apektado na. Hindi lang. Kasi yan talagang nandyan na yan. Huwag namang masyado. Yes. Halatado. Ano ba yan?
Billion of pesos trillion of pesos akin halatan sa tanay. Yeah nga. Diba? Oo. Ay na may mani nan saman, kupitang kuy baik, manlako ket garita to mga lak na 10, 15. Anta man nervyos ak lamaong. Ay, unahan Saliw ko labat na may lalo may panahon na ay balon taon. Anta may paputok. Amay singa. Wato si. Andi anta may akapapel malimpek. Pulbura. May pulbura. Pulanatan man eh. May ibantak mo. May piton mo pantulabat labat sugalaw-galaw din. Correct. Aga makaputot na gamot eh. Ajis sa laba man sakay kaman. Sigagong kutsaman. Okay, nga pulanatan. Sigagong midsaman, anta may shell na paltog, may bala. May kapsula. Kapsula. Isang kamampikoy letter L ya balakyang. Letter L ya balakyang o dino amay pasak mismo, may ulo na pasak. Isukat mo di man sa may shell. Sa munatan itakir na lastiko kami kawayan ya bislak. Sa munatan kaklian man, pa-circle mo man sa may karga di man, isa munatan isakub may pasak, isa may ipagpak. Dino walay aron pasak na isa mo ibuntukod tagay. Nyari man. Na may bagay manok. Bagay yes. Isampok man to. Ganon lang tayo, happy na tayo. Yes, totoo yan. Kaya mangupitak na jis. Manervyos akla. Dajis sa laba man sa man ay atinggal lingon. Ang gaano siya, takintan mo. Sintimo nilabat ka na, nervyos ka la. Si kara trilyon, gara man nervyos. Ano nang saman oral ka? Okay. Ang dati limam. Pipit. Pipit. No, aliwan 5, tumbong. Atay, ayay suhips mo. Ay, nga pa. Mabidwan luwan. Nasirag yakwanda. May umbalanga. Unsirot yakwanda. Agi umam, pero man talaga na amulat di matad sa may disiplina. Yes. Kainan saman ang gaputay kupita natanoy. Basta ng kandidato analo, mamblow out la. Perlos Benos Perlos Benos. Akin ka mo. Akin na ang tutulay kupit to la. Bukod sa sweldo, wala lang. Kabalog sa sweldo anatan. Of course. Lapod na sweldo, monthly. Ay, no say mayor labatot say sisil doon tula na 200,000. Wala lay. Sa inunutan dara arom, Perlos Benos, apagan. Diba? Ay, may 200,000 monthly man monthly. Onsyudot. Diba? Ganun yun. Kaya dyan sila nagkakabarungan sa apagan. Pero Los Benos kasi sa gobyerno usong-uso yung apagan. Kasi lahat ng kontratang pumapasok sa munisipyo, sa LGU, mayroon yan. Kaya sabi mo, moderate your greed. Yung kasakiman po ninyo. Pero alam mo, kapaborito RJ, sabi nga nila, hindi lang naman sa mga LGU, also in other government agencies. Which is true. Pagka nahukay ng mga yan, nahalukay ng mga yan, wag lang punta yung tumutok sa DPWH. Tingnan nyo na yung ibang ahensya ng gobyerno. Tulad nito, kapaborito RJ, isang senior schools division superintendent, SDO. Mataas na posisyon na yan. Sa Palawan. Akala ko dito. Sinibak ng Malacanang dahil sa mga kanyang nagawang kasalanan. Ito ang kanyang moto proprio. Na ginagawa. Natuklasan sa moto proprio investigation ng DepEd na itong SDO na to, Schools Division Superintendent, is guilty sa dishonesty, oppression, grave misconduct, at pagtanggap ng personal na benepisyo kapalit ng pabor. Ito po yung tinatawag nating items for sale at pera-pera scheme na nagpapababa ng moral sa mga guro sa dibisyon. Ay, ang ganong ka po'y ay kulang kay qualification. Basta may datong, pasok ka dyan. Yun. Alam mo, usong-uso ito. Actually, pero Los Benos, hindi lang sa Palawan ito. Yung item for sale? Item for sale, meron yan. Until now? I don't know. I don't know. Kung meron pa yan. Kaya sa mga nasa DepEd pero Los Benos, sino bang nagbebentan dyan ng item? Items for sale. Kahit na, kasi ang alam ko dyan, at alam mo din yan, ranking. Ay, anusan mo di ba? May folder mo, wala dala, wala niray ranking. Di ba? Yun ang natural. Paano yung nasa number 1 na?
O number 2 na. Tapos Yun. yung nasa kaka-apply pa lang, wala pa sa ranking, nagtataong. Ang sakit mo na. Oh, of course. Di ba? Nagkalalo no, watan na say na napayot si Sally. Sinong Sally? Kasi items for Sally. Si Sally. Di ba? Kala ko yung Sally. No, na-apply si Sally. Sa, walang tampol sa item to. Di ba? Ay, nako. Kaya ngayon, itong tinanggal plus kinancel yung kanyang civil service eligibility, binawi yung kanyang mga retirement benefits. At siyempre hindi na siya pwedeng magtrabaho perpetually sa alinmang government agencies. Pero kailangan makasuhan. Diba? Kinasuhan na siya. Kinasuhan. Tapos mabawi lahat para back to zero siya. At, hindi pa marisan. Mga nandyan. Alam mo kasi, pag may katatakutan, may president na. Di ba? Ay, matatakot na sila dahil may sample na. Pero pagka wala at naayos yung kaso, patuloy ang mga yan. Yes. Dahil pera-pera lang. Nagkamal na ako ng limpak-limpak na salapi. Makasuhan mo ako, pwede kong ayusin. At ang labat ka paborito, RJ, sa problema tayo. Because, correct me if I'm wrong, pero sa tingin ko, this has been going on ever since. Di ba? Tagal na to. Kung matagal na ito, paano natin gagawin yung curing period nito? Saka cleansing. Cleansing, curing, cleansing period. It will take time. Bakit? Kasi nakasanayan na eh. Kung sa iba, kung baga sa dagat, wala ka nang mahuli, may moratorium. Dito kaya, hindi pwede, dahil mababakyum. Wala. Mahihigop lahat. Pagka walang aapto, wala, paano tayo? Yes. So paano kaya? Ano kaya yung sinasabi mong curing, cleansing? It may take time. Sa mga nakikinig. It may take time, but siguro sakripisyo. Sakripisyo, but we have to have a good leader. Yun nga eh. We have to have a good leader. Yan, mauuwi yan. Sino kaya ang magiging leader na good? Hindi yung good for sarili lang nila. Kaya nga sabi ko, kapaborito RJ, para sa pamilya or para sa angkan or whatsoever. Sabi ko nga, kapaborito RJ, sa mga nangyayari ngayon sa ating pamahalaan, sa ating gobyerno, sa ating bansa, I think it's about time that we have to learn from this para pagdating ng susunod na eleksyon na sa taong 2028, agauntan ka paborito RJ. Pero alam mo, hindi tayo natututo eh. Dapat mag-mature na tayo sa pag-iisip natin. Kung sino nakaupo. Bakit ko nasabi yan ang problema natin eh. Bakit ko nasabi? Di ba na tayo, Kodita? Di ba meron nang napaalis? Revolution pa. It's a revolution na tinatawag nila. It's about time na nandun na yung curing, cleansing. Pero until now. Kaya lang, bakit bumalik tayo? Until now. Yung ipinaglaban natin noon, yung nilabanan natin noon, bakit bumalik tayo? Yes, bakit? Yung palang pakikipaglaban ng ating mga bayani para sa ating independence, di ba? Yes. Dapat atin na to. Atin na to, bayan natin to. Anong nangyari? Wala pa rin. Hanggang ngayon, kumakanta pa rin tayo, ang bayan kong Pilipinas, hugad ng ginto at bulaklak. Di ba? Ay, socialist. My gulay. Ay, nako, 21 days more to go before Christmas. Pero, ewan ko kung nalilig na nyo. Nararamdaman ko na. Nararamdaman mo kaninang madaling umaga. Ay, medyo ambutal. Medyo ambutal. So, siplog na dagang. Yung panahon. Pero yung panagbilayoy, laban. Ay, by the way, masaya sila kahapon dyan sa Swal pala. Nakita ko nga yung pan mo eh. Umilaw yung nila, yung Christmas tree nila doon. At talagang daming tao. Nandun ako eh. Nakita ko eh. Yung kung gaano kasayaksak yung mga yung mga tao diyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. At ni Bambana na may official business ata si Mayor Dong Kalugay. Kaya ang nandun si Mayora Garly
Taranas, Kalugay, kung saan happy yung kanilang mga kababayan. At sabi naman ni Councilor Alexander Regunan Jr., kilala mo, di ba si Sir Alex yan yung media friendly din? Yes, yung Sir tatay Alex, siguro. Yung tatay. Yung tatay is very good. Yes, yung I just don't pumanaw na yun. So ang at least nanatili ko niyang pangalan kay Junior. Junior. Kaya ngayon, isang abogado siya at siya ay kasalukuyang konsyal diyan sa Sual, Pangasinan. At yung magandang good news niya, maganda na nga, good pa, no? Yung good news niya kagabi is that yung napurma na sa Sangguniang Bayan, yung alam mo, yung benepisyo, Christmas gift, parang ganun para sa mga empleyado. Ay, nako, masaya sila ngayon. Doon, kaya bawal ang maging masiblad. Pag natanggap ninyo yan, i-share naman ninyo yung inyong mga kapitbahay. With this, pag may namamasko, ibigyan ninyo. Yes. Dahil ang meaning naman ng Christmas, yung nasabi mo na nga, it's time for giving and sharing, accepting na rin. Yes. Kung nako, maririnig na naman, may maririnig na naman akong batang kakanta ng ganirin, We wish you Americano. Yes. We wish. Saka yung yung ang babarat ninyo. So kagabi nga, siyempre narinig ko naman yung mga mensahe ni na Mayora Garly at ni Consial Alex Sigunan at ni yung kanilang municipal administrator. Tamang-tama naman. Sandali lang naman after nung switching, alisan na, may 4 na bata na tumapat naman sa akin at nangaroling. Doon mismo sa dami ng talaga? crowd. Nasa isip ko pa yung yung magbigay naman kayo. So, buti na lang may nabunot din ako. So, antaday pugtaon dara magugaw. Pantasak po pinugtan. Kanyan na bali-bali masayaksak so labi kalabian ditan bali naswal satan niya ayon pa na pasilaw na satay Christmas tree tan eray Christmas decor di taned Municipal Plaza Naswal, Pangasinan. Wala po arapan na municipal building. Okay. So magpapatuloy panlik na ibalik kaya rin na sarang pagabatan pa imano malalapunit sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren impormasyon. Ayan, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for the perfect holiday experience? DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan has you covered. Get ready for the Symphony of Hope, Harmonizing Hearts Christmas Concert. Join us for a breathtaking night of your favorite Christmas music, performed by orchestra and choir. Let's come together and celebrate the season. The concert is on Friday, December 5, 2025 at Stadia Hall 3. Tickets are selling fast. So get yours today at St. John's Parish Office. Look for Miss Maya Gabanan. Let yourself be swept away by a majestic performance of classic carols and festive favorites, all set to the theme of hope and unity. Bring your family and friends for an evening where music becomes a bridge and we harmonize our hearts as one. The Symphony of Hope Christmas Concert. Your holiday magic starts here. Parad aliguwas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city?
and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:39 oras na natin sa Liknay Balay. Kaulop kantabay ni siyempre Sari Magtariuran Lingkor. Okay lang. Okay lang. Amo nararangal. Kapag napibusis yun man. Wala. Background na ba? Background. Hindi wala. Account lang. Sige, of course, sige. Sari Magtariuran Lingkor at Liknay Balay. Amigo yo, RJ Beremenes at your service, always. Kansay Magtarin ka paborito, Joseph Kanilang Bacani. Hello, good morning kay Madam Emma Alipio of Barangay Basing. Ganon din sa mga single ladies, Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, Kagawad Esperanza, si Madam Ja, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan sa Barangay Basing.
And likewise kay Carding, Sir Carding de Vera, sa kwanto dapat po araw-araw Pasko. Oo. Dahil hindi natin alam ang kapanganakan ni Kristo, mabuhay po kayo. Yun pa rin yung yun pa rin yung debatihan hanggang ngayon. Basta ang alam natin, panahon ng taglamig. Yes. Ang daming debate diyan. Pero yun na yung kasanayan natin. Yes. Diba? Kaya yun na lang. Merry Christmas. Basta Merry December. Christmas na lang sa inyo, ha? Mga partner ko, wala abot to. Ha? Wala abot mo. Wala abot ko. Diba? Diba si Mabilara? Ang lapod abroad. Di wala abot mo. Of course. Diyan dagupan. Ito abot mo ay. Si Mabilar si Ren. Jantak na wala abot mo. Ramay lembad Amerika. Wala labot mo. Wala abot mo. Nga po ni. Sekunto may kumpare kita tagad na yung Zamora. Wala abot ko pa kanto. Bimili pa masahe kanto. Hindi ta syempre in fairness kang kumot. Talusan nyo type yan. May trabaho mo na tricycle driver. Basta aga labas. Antam ka paborito, Jay. Dako so kinditan, reaksyon. Ay sama na may basa tayo sa atan. May Permetrex. Tas ibabagadalan ti atatong tanagagik. Jadsaya 2026, ilaluan tayo sa itagay na sa tay pamasahe at tricycle. 26 okay, effectivity to. 2026, January. Kaloob na January. 2026, 30 pesos la kuno so singilanda. Minimum. Yan si kami tricycle. 20 si kayo. Nung pandemic, nga pumut sa ordinansa 20. Pero nang apply pandemic, laso pag nakasanayan na kasi, yun na. Ito mga reactions kababasahin natin kapaborito Ajay. CSI Dagupan to Karanglaan Riles. Inuna mo pa yung CSI. Oo, siya nauna rito. Yan ang nauna. Nauna rito. Wala kang dyan basta nauna. Basta ang sabi niyan sa ordinansa. Ang sabi ni Errol Alniro. Reaction. Okay. Ang sabi ni Errol Alniro, CSI Dagupan to Karanglaan Riles, 150 ang singilan. Ano yan? Kontrata? Siguro. Kontrata hindi ko pa nabasa yung ordinansa. Mamaya, tingnan natin yung ordinansa. Kung magkano yung kontrata, kasi pag special, siguro pag 20 times 5, kasi 5 yung sakay, siguro ay 30. Tama, 150 nga. Sa kwanto ba ng NSS, consideration lang po sa mga tricycle driver. Ako nga po, kahit di pa tumaas, 30 na. Binabayad ko mula palengke to Decorp. Kung nga 50 mula palengke to Decorp lang yan Ay palengke to Decorp. Lakarin mo na. Di ba? Exercise pa. Eksahirado siguro to. Ewan ko kung nagsasabi siya ng totoo. Saka isa pa, kung nagpunta ka ng palengke, hindi pwedeng dumaan ng tricycle sa tapat ng City Hall. Pero alam mo, may explanation ako dyan. Ano? Kasi kaya ganyan ang task. Kasi yung, 'di ba, turnuan. Turnuan. Tapos una ka. Tapos yun lang sakay mo. Pagbalik mo doon ka uli sa huli. So maabala uli yung oras mo. Pag turnuan turnuan. So nilugaran mo. Okay. Sa kwento na Francis Manawis, ay mambay ka lamang ni kanto kaysa mag-tricycle ako. Na-exercise ni kanto. Okay naman yan, pero ang pinag-uusapan kasi dito yung serbisyo ng transport na tricycle. Sa kanto ng Carlos Del Pilar, practical tila kanto. No asing girl sulaan mo, manakar ka la kanto. No arawi balo sulaan mo, manjip ka la, mamura ni 30 pesos labat. Correct. Di ba? Pero kalugang ka mo sa tricycle kasi, komportable ka man. Ayun lang, kasi mabilis kang makarating naman. Saka yung wala ka na sigan-sigan. Parang ganoon. Sa kwanto balot ng Robilin, kwanto? Okay. Dito nga sa amin, 40 pesos kahit mag-isa mo lang, abot pa yan ng 60, kwanto? Yan naman siguro yung konsiderasyon. Sige. Tapos sabi nito,
Pakitanong po yung mga tricycle driver kwanto ng Mark De Vera kung okay po sa kanila. Di ba may consultation naman na ginawa? Actually, meron. Baka kulang pa. Yeah, actually, meron. Ngayon, ano ba yung nilalaman kasi ng ordinansa? Tignan nga natin yung ordinansa kapaborito, RJ. Sinong nagsulong yan? Yung ordinansa? Yes. Sino nga ba? Hindi naman binanggit kung sino. So, mabuhay ka, sir. Kung sino ka man. Number 1 ka sa puso ng mga tricycle driver. Kilala ko yung presidente ng mga yan. Talaga? Nationwide. Ito yung rason ito yung mga rason nila kung bakit tinaasan ng 30 pesos. Okay. Siguraduhin abot kaya ang pamasahe lalo na para sa estudyante, senior citizen, PWD at mga manggagawa. Di ba may diskwento naman sila? Tingnan natin kung may diskwento later. Ito yung mahalagang nilalaman ng ordinansa. Per matrix, per passenger. Okay. Sa mga non-holding areas, 20 pesos kada pasahero sa unang 2 kilometro at dagdag na 10 pesos kada succeeding kilometers. Teka, ipaliwanag natin. Siguro yan yung mga palangoy. Palangoy. Kasi non-holding areas, yung turnuan, yung ibig sabihin yan. Hindi, yung ito yung yung mga palangoy, yung para madalan. Palangoy lang may liber. Correct. Okay. So non-holding areas yan Pero pag special hire, 30 pesos kung sulo. Uy, mura. 30 pesos. Pag solo. Maong no, gabay dati, idamura 30 pesos. Nga po, nini man ay. Dito ito alabat, no solo. Antamya 20 pero aruman mo la. Aruman mo. May gagawin kumate. May sige, consideration. May duwaran tuo ko mo. Gabay dala 40 times 2. Damay 40, damay 30. Okay, laban siguro man kasi 20 may per matrix. Plus 10 di 30 pesos. Malapod lukaw di man kulay ken tuyay so tawag tuyay traffic post di man lukaw paunla dito na trauma center medyo singar 30 pesos idan ko pero may traffic consider minsan okay sige 30 pesos gabay dala nung to ni may tricycle driver akin kongko hangga po sir kanto nang nanganda ka, totoatan. Special hire, 30 pesos solo. 25 pesos no duwara kayo. 20 pesos no talura patira kayo. Tani may akin 30 pesos la bala. Tani may 20 pesos so ayala man. Okay. So, pero niya walay mandatory 20% discount para sa senior citizens, PWD tan estudyante. Pero kwantano na tutumbok ya nagkalalo lang ng estudyante, tanong estudyante so non-buyer ka paborito RJ, dagdagan mo pa. Kulang ito. Kwan, nasarami. Experience na crack lang nasa estudyante ka paborito RJ yan. Siyempre, may estudyante, siyempre ugaw mo lang te. Di dan tula, aro man tula. Sana kaya sana mamonitor din yan. Okay. So mahigpit na pagbabawal sa fair contracting, bawal ang pakyaw o lamsam na singil na lampas sa opisyal na fair metrics. Kasi no natumbok yata siyempre ang gapi mambanted si kara kapaborito ay mambanted si karay. Wala nang reklamo, doon sila nasisita. Yun lang. Kapag ka lang may nagreklamo. Pero siyempre yung nagbayad ka ng 50, panmulisyan mo ni man reklamo ka, mas nakal so abalangad sika. Yes. Bala. Yes. At ito sa mga tricycle drivers, sinasabi rin sa ordinansa, dapat magbigay ng tamang sukli. Kasi ang penalties, ganito. Sa first offense. Before mo ituloy, penalty. Tadakala style damat. Iter kay 50. Diba? Ang kapibarya. Alikas may manggugo ni ulo to. Di iter mo la. Kuso-kuso. Kuso-kuso ni. Ay, kwanto. Kabosan. Ang kapibarya. Paano tuyo ay? Aki mantupo ka di salat mo. Correct. Pero no, ang kapinapay salatan kanto. Nga pala, konsensyon to kala. Di bali la, kanturan rin. Wala nira, di bali la, kantura. First offense, 1,200 pesos at operator, 800 pesos at driver. Agi balag. Balag, diba? Kasi operator, kyan labat, adawit. Second offense,
1,500. 300 do operator, 1,200 driver. At may kila, may no bangarlan mo third offense. No asabi to ni third offense. Lagi. Talagang bangarlan maong. Ay, so anaw awat lang talaga ulo to. May anawat ng sepato. Yes. Cancellation na prangkisa. Okay. No aka second offense la no mambilang pa-drive tay tricycle yo kalyola. Yes. Sa delikado la na kalang kilay prangkisa ko mo pa. Yes, correct. Anawat sa ulo. No kayo nang bayar nasa tay multa yo agyo na i-renew itang kunoy prangkisa yo. So wala mutsok yan. At least walay takot anda. This is under Ordinance number 2355-2025. Authored by, let me see who authored it. Ang gapoy inkargada mo, authored by all. Authored by all. See, authored by all la. Tapos siyempre, naprobaan mo. Except may sakay. Of course. So, ordinansa la. After 15 days of publication, yes. Then kato effectivity to la. Man effect to lata. Yes, kato la i-implement data ting tanagagik comes January. January 1, 2026. 2026. Minus din ko. 2026. Ganun na pala kabilis ang taon ano ha. Wala mo alay Ken Manaya, traffic officers for night duty. Talaga? Narolara may mimigok iran muruso. Fly by night. Yung mga muruso bang tawag doon? Yes, muruso. Hindi na kariso, hindi na walang prangkisa. Muruso. Yung mga jeep, daming muruso paggabi. Yung mga tumutor Hindi, pero hindi na nila sakop ata yun. Basta yung violation lang. Pag nag-violate ka, wala ni mangero unloading area. Wala ni mampuyat. Wala lang Manaya. Additional kinman. 24 hours so bilay dagupan. Laula dito downtown area, di ba? So negosyo. Okay ha. So additional kintan. Yes. Budget for them. So doon sa mga nakauwi na galing ng Amerika kasi wala really Milpitas City kapaborito RJ di ba? Kala ko wala abot mo nga po. Pero antayo ating tanagagik to give you a brief story. Akin makakabiyahe raraya paunlad Milpitas. It all started during the time of then Mayor BSL. Ano yan? Ordinansa? Ano yan? Naging ano yan? Yearly? Ordinansa? Yes. Basta meron yung sisterhoods kasi. Palawi. Sa sisterhood. Oo. They can use the pundo ng gobyerno. With that, parang lakbay aral. Lakbay aral, ganon. Pagka may sisterhood agreement kasi, iniba na maswerte dagupan ta. Nun panaon ng Mayor Benji sa Planlim at duga-dugan sa Mayor Diman sa Kay Esteves. Taga siyudad na Dagupan. Ano na? Pilipino pa rin bang mayor? Pilipino pa rin ata. Yun nandun. Pero hindi na taga Dagupan. Hindi na taga Dagupan. So, ang nangyari, because the mayor then of Milpitas is a Dagupeño, nakapandudumog ila sa Amerika, ano tanda with the BSL at kapaborito man establish ira na sisterhood agreement. So that started it all. Kanya sa kwandalante pinanabangan titan natan wala tan niya pangkanawnawa yan nagagawa natan niya sare ugugaw to give them a vast experience. Makakarira di man that rare experience, opportunity. Very rare kung ko tapigpigara rin na pipili labat ka paborito RJ. Manaya. Aliwan namin. Sana rotation. By this year, ikaw. By this year, itong ito. Hindi kasi kinukuha nila doon sa mga grupo ng manlingkod ng Kalanguran okay. Doon sa manlingkod ng Kalanguran, pipili sila doon. Iwan ko kung paano nila pinipili yan. Maganda rin palang maging by election din yan, di ba? Oo, by election din. Kung sino tatay yung little mayor, little vice mayor, little councilor, mamimili sila from among themselves si mga bata. Pero alam ko na didiktahan parang dumadaan lang sa proseso. Parang dumadaan lang sa proseso. So sa pagpipili, hindi ko rin alam kung paano napipili na nagka-qualify yung mga bata na papunta ng Amerika. May representative every school, parang gano'n? Hindi ko alam kasi alam. Kung minsan dalawa per school. Hindi ko alam kung paano yung kanilang
pagpipili na sila yung magiging kasama sa delegasyon pupunta ng Milpitas. Ano yung kwan dyan? Parang ROI. Kung baga wala na dukduk. Ang ROI lang is yung matuto yung mga bata, ma-expose sila sa mga practices, good practices doon sa Milpitas, ganun. Ganun lang. Ganun Kala lang. ko yung parang sa Mapandan, yung may nakakalawit na pundo, kaya yung every, na wala pang wala pang na makakatulong munisipyo, di ba? Oo. Diyan sa Mapandan. Mayor Carl Christian Vega. Good morning, sir. Alay, hindi ko alam kung meron din. Pero as far as I know, yun po, yung exchange of students. Pero wala namang estudyanteng galing ng Milpitas pumupunta din eh. Tayo lang pumupunta dun. Bakit kaya? Masarap kasi yata dun. Siyempre, Amerika, kung mo pa, kapaborito Ajay. Sana mapunta din tayo dyan. Sana, no? Ano lang yan? Weather lang. Sige. So naabutan nyo yung lamig ng panahon. So malamig. dito rin, malamig na rin panahon natin dito. Malamig. Malamig na. Kaya nga sabi nila, pero ang kalamigan talaga, February. Ito yung malamig na panahon. Parang tamang-tama para kay King and Queen, Kwanda. Ano na naman yung King and Queen? Meron na naman kumakalat ng King and Queen eh. Sa isa daw na munisipyo, kapaborito Ajay. Iwan ko kung totoo itits. Pero matinig na ito. Ay matunog na ito sa buong bayan. Nako, yun yung ano na naman yan? Sana naman yan? Kasi alam mo, doon din sa mga aligasyon, di ba? Then pruebaan nyo, Kwanda. Tulad nung naisampa sa mga ombudsman, maging sa doon sa yung labanan ni yung magkapatid. Di ba? Si Kim Chiu. Si Kim Chiu ba yun? Yung artista, di ba? Nagsampa siya ng kaso laban sa ate niya. Sa ate niya. Meron din sa artista? Meron. Akala ko sa ano lang yan, politika. Meron din. Si ate mo. Saka si kuya mo. Ang ganda talaga nung ni POB. Pagka may aligasyon ka, sa'yo pala yung nakatoka yung pagbibigay ng ebidensya. Sa bagay, tama yun. Hindi doon hindi doon sa inakusahan. Ito naman kasi mga circumstantial evidence ang kanila. Yung tawag doon? Kasi pag circumstantial, yung nakikita nila. Napapansin nila na malagkit daw ang tinginan ni King and Queen. King and Queen. Parang hari at reyna. Tapos king, hari. Tapos si Queen, kahit na empleyado lang siya ng munisipyo, pinapayungan para daw makasipsip sa kanya. Ano ba yan? Those are circumstantial, kapaborito Ajay. May nakikita. May nakikita sila. Napapansin kasi. Tapos, ito pa, si Queen, allegedly single mother, kapaborito Ajay, sinusundo pa gamit yung official vehicle ng government. Ay nako, patunayan ninyo yan na yung mga itits na siyempre nakikita nilang ganun. Pero bakit kaya ang lakas-lakas niya hatid sundo, kami hindi, Kwanda mangimon ira, kapaborito Ajay. Totoo yan, talagang mangimon sila. Pero saan ba yan? Tapos pag Pangasinan ba yan? Pangasinan yata ito, iwan ko. Pero kung may LQ daw sila, kawawa yung mga empleyado. Galit na galit si Yorme. Mayor yan? Oo. So pagka mayor, lalaki? Lalaki. Galit daw si Yorme. Kawawa yung mga municipal officials na pagbubuntunan ng sama ng loob. Pero sabi nga nila, tamang sabi mo, patunayan nyo. Yes, pero of course, with the presence ng mga circumstantial evidence na yan, hindi mo maalis sa taong bayan na mag-iisip ng, sila ba? Diba? Kaya patunayan ninyo kasi alam mo, pagka sa mga nasa posisyon, alam mo, hindi na bago yung mga chismis na ganyan. Di ba? Yung mga chismis na ganyan. Sabi nga nila dun. Parang, ano yun? Parang normal na. Pero alam mo, hiling ng taong bayan. Sa kanilang bayan. Na ito, nababanggit na yan.
Sana serbisyo muna bago si Queen. Siyempre yung mga ganyang ano yan may tawag kayo blind item. Kailangan patunayan kasi siyempre wala namang magre-react diyan. Kasi pag may magre-react diyan para mo nang inamin na ikaw 'yun. Kaya kung minsan may mga aligasyon, ano na lang yung parang anong tawag mo dito? Iimis mo lang. Iimis lang, hindi na sila nagko-komento dahil pagka pinatulan mo pa abay baka lalaki pa at mabibisto ako, parang ganoon. 'Di ba? At syempre alam mo naman. Kaya lang kay Yorme at saka si Queen, mag-ingat naman kayo kasi. Baka may wag namang alab-labas ya, labis-labis na papakita na sa taong bayan, ipantay lang taong bayan niya si kayong duha. Baka may naiinggit. Ay talaga meron kasi may naiinggit sa sweetness. Baka may naiinggit. Masamsamit. Alam mo, ano lang yan yung ang kilala ko noon. Pero wag mo nang masyadong dagdagan pa. Kilala mo to yung microphone mo si Ren, tani araw lang. Pagka yung isa daw, pagka yung bigote, kimiwit, nalaka. Mga nanungkulan din yan. Kanya-kanyang diskarte yan. Yung namang isa, pag sumingkit. Ngayon, pag sumingkit, naman yung mata, nalaka. Lalamat. Parang ganun huwag kang lilingon, akin ka. Ayan. Para parang pag lumingon ka, akin ka. Yung isa naman, pagka naamoy mo, mai-inlove ka sa pabango niya. Agay. Siyempre. Madaming ganon. Yung iba naman, simple lang. Simple lang. Titingin lang. Tapos yung mga chikiting naman, mga empleyado, kamo na. Biglang tumingin din ng malagkit. Nalaka. Okay. Meron ka oras. Ano na ata? Okay. Ay, hanggang susunod na naman na Likna Valley at atin tanagagik. Akala pa kanta ba ilalang mula sa rin magturiran ka paborito? Amigo yo, RJ Pera Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor magturin ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Kanta ba team at technical side? Engineer Dennis Palaganas. Sipo mga kapaborito dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang iran balita. Hindi na ako mananahimik. Ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. 68 years old po ang tatay ko nung pinatalsik sa pwesto. 68 years old na rin si Bongbong ngayon. Anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Ang puta-putang iran sunata. Dame yung Son ang puta-putang iran informasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city?
and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Paborito.